video is about how to edit our videos and what is the best editor app na free and sobrang smooth gamitin. Pero bago natin simulan, I know naman na marami ng vlogger na nakakagamit na nito at ito ay para naman dun sa mga baguhan pa lang at nagsisimula pa lang. I highly recommend this app kasi sobrang dali niyang gamitin at sobrang ganda ng app na ito. Kasi guys, mahalaga kasi ang pag-e-edit ng ating videos. Halimbawa, sa isang video natin, meron tayong ayaw natin isama or meron tayong mali-mali sa buhay. Mga mali-mali natin video na syempre, isama natin yung ayaw natin at yung mga mali natin. Gusto natin perfect, di ba? So, itong CAPCUT, pwede nyo siyang i-crop doon, i-edit doon. So, lahat. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano. Tips lang guys, pag nagbi-video kayo, pag cellphone po ang gamit ninyo, huwag nakaganon yung cellphone kasi hindi siya na-full pag in-upload nyo siya. So, kailangan naka-side or nakahiga yung cellphone nyo, nakaganon, para pag in-upload nyo siya sa YouTube, full screen siya, hindi siya naka-half screen. Lalo na pag kayong mga mahabang video. Huwag nyo kakalimutan guys, mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Ngayon, sisimulan na natin kung paano natin edit yung ating video. Hanapin natin ang Play Store. Click the Play Store. Then, search po natin yung CAPCUT. Type natin siya. Then, click natin yun. Tapos, ida-download po natin siya. Since na meron na ako, i-open ko na lang. Pero dun sa wala pa, you can download, guys. Pag na-open na natin siya, click natin yung new project. Yan. Tapos, sa videos, dyan tayo hahanap ng video na i-edit natin. Ay, mali ang napindot. And then, saan na ba siya? Yan. So, try natin i-edit yung video ko. Yan. Kakrap natin siya. Pag nakrap na natin siya, halimbawa, yan lang. So, hindi natin siya kukunin lahat. Then, add. Yan. Automatic na yan. Nandun na yun sa ating CAPCUT. Tapos, dito tayo mag-a-add sa plus. Click natin yung parang may plus. Yan. Hanapin ulit natin yung ating in-edit na video. Yan. Tapos, ikakrap natin yung hindi natin nakrap. Yan, dyan tayo. Ako. Nagwawala. And then, add. Yan. Kung gusto natin lagyan ng effects, click natin yung effects. Yan. Marami tayong makikita dyan na naka-ready na siya. Ready to use na. Click lang natin kung alin doon. Yan. Sumasayaw na siya. Oh. Pampag-good vibes. Yan. Effects ulit. Kung gusto natin may lagyan natin siya ng ibang sounds. Fight, yung parang sinusuntok-suntok. Yan, doon tayo sa punch. Punching. Saan na ba yun? Nakita ko na yun eh. Ayun. Yan. Click natin siya. Tapos kung gusto natin, para hindi na tayo bumalik doon sa effects ulit, copy na lang natin siya. So, may copy. Yan. Pindot lang natin para sunod-sunog yung suntok.
Okay. So, yun ang kagandahan sa CAPCUT. Kasi, sobrang dali lang. Nandun na lahat eh. Mamimili ka na lang. Tapos, pwede nyo siyang i-try. I-adjust nyo siya kung halimbawa hindi kayo satisfied. Hindi tumagma dun sa hindi siyang iusod-usod. Yan. The sticker. Yan. Napakadami niyang sticker na pagpipilian. Oh, sobrang dami niyan. Ayan mga pang-vlog. Yung mga record, yung mga like, subscribe. Yun dyan ako kumukuha. Yung mga ganyan-ganyan. Diba? Bongga. Yung mga mahihilig sa mga art-art na ganyan. May nahanap ako eh. Diba? Ang dami niya. Yung mga ganyan Saturday, Sunday. So, sobrang ganda talaga ng CAPCUT. CAPCUT is the best. For me lang ha. Kasi marami naman mga editor na magaganda rin eh. Pero CAPCUT talaga ang since na ginagamit ko. May nahanap ako eh. So, nasa inyo naman yan kung ano ang gusto ninyong sticker. Kanya-kanya naman tayo ng gusto. Yan, yun yung gusto ko. Oops. Okay. Yan. Oh, punch. Pagpasensyahan nyo na yung video guys Talagang yan ganyan niya pag gutom eh. Joke. And then yan. Filter tayo. Kung gusto natin palitan yung filter niya, kung lagyan pala natin ng filter, yan, you can choose if what you want. Yan, meron tayong life, food, movies, nature. Doon tayo sa paputiin natin ng kaunti para mumukhang tisoy naman. Pwede mong i-overall. Pwede namang kung ano lang yung lalagyan mo. Overall na natin kasi siya lang naman nandyan. Okay. Yan. Ganyan lang. Hila-hila lang. Stop tayo dun. Yan diba? Makinis na. Tisoy pa kulay. And then, click natin yung sa side. Next ay lalagyan natin ng effects ng konti para medyo gumanda-ganda naman. Pwede kayong pumili dyan yung mga ganyan merong zoom in, zoom out, parang sa mga palabas lang. Then zoom lens. Saan ba natin ito lalagay? Doon sa panlast. Okay. Usod-usod. Usod-usod is ipod-ipod. Ang kulit Yan. Doon tayo sa huli. Yan. Hila-hila lang guys. Pwede naman siyang dire-diretso eh. Nandun tayo, diba? Nagsuzoom. Parang nilalapit yung camera. Pero hindi. Diba? Ang bongga. Yan. Doon tayo side. And then yan, pwede natin palitan yung niya, shape ng pero doon tayo sa fit lang kasi pang YouTube naman yan. Click natin yung audio and then sounds. Paglalagyan natin sila ng background music. Kasi pag kukuha tayo dun sa baka makapiright pa tayo.
So, dito ay wala tong copyright. So, yun lang yung kagandahan dito. Wala siyang copyright. Sobrang ganda niya. Sana all. Oh, chuwayo. Good. Nice. I-adjust natin. Oops. And, kasi gusto ko lahat, iisa lang yung sounds niya. Okay. And, volume, yung volume pala niya guys, dun sa mismong video, pwede nyo siyang i-adjust. Lalaksan o hihinaan. Ganon din sa sounds. Na-adjust din siya. O, diba? Ang ganda niya. Sa text tayo. So, kung lalagyan nyo naman siya ng mga text message or yung words, meron din siya dyan. And, my gosh! My gosh talaga. Ayun. Sa effects niya, yung style niya, yung bubbles, animation, yan, meron siya yan. Doon tayo sa bubbles. Ayan. Diba, ang ganda. Marami kayong pagpipilian. Download nyo lang si CAPCUT. Oh. Ang kulit eh, ano. Okay. Ayan. I-adjust. Pwede nyo sa baba ilagay. Pag traffic na, doon tayo sa walang traffic. Ayan, click natin yung edit. Sa templates naman tayo. Dito ako guys, kumukuha ng sa YouTube intro. Or yung pagkatapos ng video ko. Tsaka yung pagsimula ng, bago magsimula yung video ko. Dito ko kinuha siya. May mga naka-ready na kasi dyan. Tapos i-use template mo lang siya. Tapos yan, pipili tayo ng picture. 5 picture daw kailangan. So, click lang natin. Pili-pili. Madali lang siya. Hindi na kailangan magpakahirap. Tapos, yung sa pangalan niya, lalagyan natin. Click natin yung edit text. Yan. Mitch on TV. Type natin. Yan. Oni means ate, older sister. Yan, export natin siya. Yan, wait lang natin siya. Tapos pagkatapos niya export, click natin yung done. May lalabas naman dyan. Yung done. Click done. Si Donnie. Donnie. Ka-Donnie. Ayan. Punta tayo sa ating gallery. Check natin kung nandoon na yung ating inedit. Ayun. Saan na ba? Ayun. Bongga. May pang intro na tayo. Wala lang sounds. Pero may sounds yan guys. Dito lang wala. Sa aking lang. Ayan. Tapos punta tayo sa video natin. I-add natin yung ating ginawang templates para dun sa ating intro. Click natin siya, yung video na yun. Nilagay na natin sa harap. Kasi wag nyo kung kayo mag-a-add dun sa last din mailagay yung inyong intro. Tapos export ulit. Late na ako. Yan. Tatapos na siya. So, ganun talaga siya kadali. Ang bagal ng internet ko. Yan. Click natin yung done. Ooh.
Andun na siya. O, diba? Ganun lang kadali mag-edit ng video gamit ang CAPCUT. So guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Mitch Oni TV. Thank you!